Hello guys, good morning. Wait lang. Yan, ang break mo pakita. So ayan, good morning. So ngayon ako nag-vlog kasi ako nagluto ngayon ng Papa nagluto nitong itong saging. And nagluluto tayo ng egg today. So dito tayo sa aming likuran. So ito yung likod natin guys, ito yung mini garden, and then yan, yung mga labahin ko doon, dahil wala pa tayong washing machine, kaya medyo makalat-kalat pa doon na side. And then, yan, yung anak ko, nasa sofa. So, yan. Ito yung itsura niya, guys. Ayan. Diyan ako nagluluto, diba? Parang jungle. Yan yung nagluluto ako dyan. So, tapos, dito yung garden. So, mamaya pakita ko sa inyo. Pero ngayon, nagluluto muna ako ng egg.